pa tayong isang minuto. Wala pa kaming kami guys, so. Ayun si Danica. Hi ka naman, Danica. Hi! Yan ang mga tatlong angels ko. Ayan. Danica, tumabi ka nga kay Bunso. Sinulak nila ako doon sa pangin. Naligid ako dito. Ayan. Ay, pasok pa. Kaigit ba? May itong popcorn na ito na itanong kayo para maturok na yun natin. Hindi balik. Guys, mano yung mga sila guys. Namagtanong may popcorn guys. Ito popcorn. Ayun yung namin. Ayun yung mga popcorn nila. Yan. Tapos, ayun naman yung bahay namin nasa likod. Yan guys. Yan lahat guys sa amin yan. Amuan ng inang ko. Bawal yun. Ganun yun. Ganun yun lang ha. Lo? Bata-bata mo ba? Nag-crush ka na? Babae? Laki. Ba't kami magkaibigan na kami na dyan? Ilang taon na ba yun? Ayaw wala kiglingkod ka nakita ngipon. Ang laki ng butas ha. At iniwan lang ni Danica yung aking iniinuman. Ha? Oh, ano naman yan, Bunso? Panapo. Panapo kay nakita kay ngipon ba? Nay aswang. Ito na. Mga paus. Hi guys. Andito kami sa Sinda ko ngayon guys kasi nagplano ako ng ibang tanim dito guys. Di ba ang lawak guys? Nagplano kami kung itatanim ko dito. Magtanim ako dito guys. Magtanim ako ng aso. Mayaman kami guys. Mayaman kami kasi kaya nga nagano kami, naglalakad lang kasi mayaman kami. Hindi na init-init guys. Kasi yung kutsi namin guys. Sa refrigerator nilagay. Kutsi namin kasi mainit eh. Nirep muna namin yung kutsi namin guys. Mainit. Ganito kami kayaman guys. Kasi yung lupain namin guys oh. Yan yung bahay namin. Yung bahay namin guys, amin yung lahat. Pakayaman namin. Kaso lang, yung kotse kasi namin, hindi pa pwede namin itakbo kasi mainit. Nilagay muna namin sa freezer. Kasi, nandun yung kotse namin nilagay sa freezer. Magtanim ako dito guys. Taniman ko ito na ano pa namin. Yan na yung mga iba niyang tinanim. Yan na yun. Ayun na yung dalawang bata. Yan si Danica. Yan, kumakain ng popcorn na yung cereal yun. Well, guys, kikita ang ngipon guys. Ay, wag kayo bilangkad. Kikita ang ngipon. Siya na si magandang Nawaw na ako. Hi guys. Bilangkad guys. Kikita ang ngipon guys. Oh. Ganda guys. Oh. At hindi lang tayo at Arse? malaki. Pati ako. Isa, bibili. Wala naman na to. Ito, wait ka. At samahan niyo sa kung kayang dito. Oh, sige. Sige, bili kayo. Nag-video lang muna kami. Tignan nyo naman yung bahay namin, oh. Dibili no, tignan mo yung bahay natin. Laki. Tingnan lang. Na lang.
Tubig o ice tubig? Tubig, yung bote ah. Oo. Minsan na tayo. Dapat parang nagdala na ako ng tubig. Yung tubig na renef ko. Ang ganda ng bahay guys. So. Super presko yung ano, hangin niya si Ate Bila. Bilis na mga bata na nakarating naman. Parang lumipad. Parang kaya lang dito lang yun. Ano kaya ginagawa? Dapat nandun pa lang yun sa'yo. Kaya itong aswang.